Mapapicture ka doon. Halika. Entertainer po siya, hindi po photoshoot yan, hindi po photoshoot yan. Ayaw niyo po siya mag-perform para sabay-sabay po tayong tumawa. Look. Dura ka na pito. Bayan ako. Wali ko, wala ko. Pagkesa. Video. Yeah. Photoshoot na. I give chance to others na. Mga bata dito nag-aantay, give chance po sa kanila, give chance po. Tignan niyo sa mga likod niyo. Galing na si Tiffany. Likod kayo, likod. Para makapag-tuloy mo kami sa episode. Uwi na po kayo. Atras na po tayo. Magmamakaawa na po ako sa inyo. Oo. Maraming salamat po sa inyo lahat sa solid na suporta po nyo sa akin. At sa pag-appreciate nyo po sa simpleng bagay na ginagawa ko para makapagbigay ng maraming saya sa tao. Huwag nyo po sana akong dumugin. Ito lang ako. Andyan lang kayo. Isa-isa lang tayo. Kasi kapag nagsabay-sabay kayo, tatakbuhan ko kayo. Okay ba? Atras. Atras. Huwag po kayo mag-alala. Sabay-sabay. Isa-isa po kayong makakapagpa-picture po sa akin. Kasi wala na po ako magawang eksena para maging masaya po yung araw natin. Puro photo na lang po tayo eh. Walang putukan eh.
po na magpo-perform siya, mag-entertain sa para sa atin. May time din po ng photoshoot. Photoshoot na nangyari. Ayaw nila makinig. Taro nga! Chuyan mo, oy. Kaya pati tingnan mo yung restaurant nila, may swing. Tumakbo na siya, ma'am. Sino? Asa siya pumunta? Lumayas na? Bakit siya lumalayas? Ay, doon na tara, ma'am. Mas malapa na yun. Kitang-kita na yun din niya. Nandun na si Green, ma'am. Hala, mga... Pasali lagi ka, Kuya Budoy. Kapag gani ko nakapicture. Sige lang. Wala kami alta. Dala-dala gamit-gamit. Hindi ko man nila Sige pa. Nami oh. Yung magnet 3 for 100. Magnet sa ano? Sa rep. Ay, magnet sa rep. Hindi na rin siya sa bayo. Nababaw mo, pag-shoot mo. Ayan oh, si ano. Ba't ayaw nila dyan? Ba't kay green van lang sila? Naman, sa Burnham, Benson. Robot. Gusto siya magpapicture ng one. Pagka nakaso. Mag-drawing dito. Ayan o, chok. Magsulat-sulat ka.
Picturean kita dyan. Kenapa dia tutup? Nanggawan. Masa sa Mia? Ano yung sinasabi? Magkano kaya to? Boy, dito na. Ito na. Bye! Boss, pakita ko na ba? Wala pa. Ano ah? Oh, yes. Jadi. Ana siya ba, mama? Ana siya, tapos ako nag-ana na maawa.